Long! Sabog ka pa? Nakamang sa bangitan, paglit sa pala, dahil mo sa kanino. Ito na, dalaw na rin. Wala. Ito pala na ito. Ito pala. Ano, ito muna. Ako na, Kampay.
Wala.
Kasi yan.
Oo. Bagaimana ako, Mark? Okay.
Grabe na naman. Musam ka na ako agad lang.
ano, hindi daw umalis sa hindi.
Ito, baka ano?
Oo, balik-balik na. Ano? Para may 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 karta.
Mahal mo. Eh, mas
Daha. Puro
Kilo. Wala kita or natin. Biit. Ito ano po. One. Na-exit. Ano boy ka?
riding ka lang. Pati may kaya mo dyan kada. Lumatan. Pauta ka kaputa. Ayun yung bago. Bigyan, pagkabagal,
From Turkey. Para. Di papasok ka na.
Importante. Importante. Laman na, lain siyang kap. Laman na, lain siyang kap. Ha? Ha? Ang kilo. Makumar. Masarap. Kailangan magiging lang ninyo. Kaya mo magkuha. Laman. Kilo. Yan. Kaya kayo. Oo. Pero ito laman ay kayo. Martin. Konting 10 kilo. Konting tayo. Ang kilo sa
Sino bang talaga tao? Ay, sino sila sa... Umubong at pagkibong. Mga sinasabi sa puso. Sa maestro.
Sabi. Bawasan mo naman dyan.
Pero dito na yung movie. Yung pa, di ba? Ding. Oo. Ayan, naman. Ang bukit ko. Burn din. Para
60. Ay, nasi. Marinig ha. Pwede magiging kilo. Kaya no, kilo ano, portion naman. Ay, ito. Tapos lang. Nagsabi ka sa mga matagal na ako. Guys mo, para po
Ano? Yung banyiran ko yung... Yung Sa banyiran. Okay mo Ate mo, may Ako sa mga banyera. Mga ginagalit. kalimutan mo banyiran ko. Anak. Hindi. Ate mo. Buruk mo. Giri ba sa sin? Tika ani yan. Mati ano? Salamat mo sa nag-so ya sir talaga. Ano mo ba siya? Ba na mga tiga-tara o makakadaog ka para sa hindi baga bata
Dudugas man sa ito. Oriental. Yung mayang pagkabukan yung ulit aja naman ako sabi wag mo na tayo lang kami sa ako sa ngayon ni Kati ha kung umat ito ang akin dahil na naman ano po kontrol lang mo pa pang kaya pa ko sa inda ako
sira din ang ano.
Punta. Ulit niya. Sino pa rin ako? Magkaga. Oh! Dali na! May panalo sa Naman! Oh! Shut na! Okay. kami. Ako na rin siya. 140 kilo. Kasi naman. Ito, yung July 40, labarin niya. Paano?
Paano kayo? Dapat kan dumaan. Ay talaga. Magdarat. May tama. Paano online? May traffic na iba. Ano? May chat. Ay, pira. Traffic sa amin. Nagigil ako. Tigil ko pintuan. Kasama mo ano, Nakano ka? eh, ano man. Okay? Tapos na ba? Di ba? Ang hulik. All exam sa akin. Okay? Luwa ka na nga, ano ka? Luwa ka na ba? Pangalan niyo. Mapa-exam pa. Ba't hindi na panglitin rule? Oo. Ayot naman siya. Ano? Ang Juliet, ang karalas nuwan ni rin. Ito bagay mo ng nakaisama. Dali, mag-exam pa rule. Yung nagtulad dyan, baka dati. Magatanggap na. Pwede sila magpalit iba yun na. Mga tayo. Paano na sa principal? Berpuan. Luas. Kaya bigyan mo na. Ini mga try ko kasi hindi ba naman na-exam review na sa pinag-dumal sa may so kuha na sa ayun na pero ano so kaya halimbawa lesson na pwede dumaan na all ba the more ano ba ito yun ako man gabot sa mga di pero man sa ano mo te pa mag-dumaan ay ang gamot pala niya yung ako man ti ano te bako klase kada tulungan ko dapat hapon para nila pero
kaboy maglumatay. Ang Sabado Domingo, tapos na Sabado. May mga likod kinga karlas. Kurang dapat yung ada nakatabi. Maksimo. Ini kan kan mau pergi. Semua itu berada di tempat iba na.
pati ka sa napaliwa ko na. Nanganganda pa nung ngayon. Samahan. Subin ko. Kaya kami sa tayo. Samahan. Ayun na sana ko. Marina, ito na naman kami na araw kan. Sana yung buhay ka makapisyon. Hindi, sana yun na yun sa kami nga sa katulad mamaya na kanji siwe di pa ang pumaysa para to para pag may ano man siya may tao makasigibo naman. Ay, pero naman dito.
karga ka. Hilo ba sa isa ko siya sa ano, gari ba kang baso? Karga ka daw. Ala ko, yan. Pangmaya. Yung tikada. Sabi na kanya. Tulungan pa na. Dapat pa. Pangmayan. Ayan, may na hotel ba? May po may siya dyan na nangita ng alak. Mina, ang alak. So, tama na. Pag mga pers ng dekada, nakaroon zero ay tubig. Ano po naman anong ribo lugar isusurat ito na siya maraming nga may tarik niya sa doon nakalog ako pa rin nakalog para sa ano mo ba parang ayun naman ito yung kami ako. Lagi. Pilong. Pagka daw pagdating. Ano? Kalbo na. Ano? Ano ito? Ano masanaan? Madali lang makarao. Malang. Kaya ako daw matanda yun. May bantay. Ako mo andar man gayo. Kuwarin dapat yan ang makaring tao talaga makaring at sila ba yung civil side ay yung tawag na kami siya ba din sabi nga nga yung sila talaga orang
Oh, Tapos ako eh. Sige ang kanto. Para sa siling kara. Dahil ba natin sakit ang kaya. Para na. Kali ka. Ato. Mami mo na ako nga. Ano? Diamond I love you. Ayan. May apply.
Alam na. Ako dumaan ang siya. Sana ito. Ano ba? Dengan paring. Ay, baka may challenge. Boy. Piraso. Dapat may buwan talaga paano hindi ba bakit nakadakot na video ring so kaya final na nagkano dyan nakapag niya naman si clear marapito para sa anan team ay baba ito o kung nagano kami mga 3 million Arab place na basta video maganda na sila nagano na sila
Ano, pwede ba masuk? Naman, nagpalit si pangarap buwan mo yun. Kunwari, nakapagin Marco. Isang mag-aasing dumaan. Mag-aasing yun. Mapapalit ka pa. Di ba?
ng asuri. So, malala. Ang palitan na doon pag ang mga lito. Ano yan o? Ay, balay. Ano yung bahala na ligyan? Ano nga kasi mga papali? Ano ba? Ano yung bali dyan? Palaan ko kayo. May ano? Ating mga paano ang mararamdaman sa imo. Pati ba alam wala lang wala. Wala po for ating mga 45. Do. Yan ba? Ito wala. Wow! Ano ba tama? Tama. Ay, ketika ka na pala lahat ng bagay mo talaga ako. My God.
Tanda, 20 sabi. Ay, hindi mo ikaw nagtupon ka. Piling alo. Pinatupon. Abay lang. Manahin siya. Nagkaroon po okay naman. Basta di ba? Pagkabot kayo naman kasi. Hindi naman. Binera pagkaba ko ang mga tupi. Kapan kamu? Gitu dulu ka ano? Ibad lang kasal. Nico? Tinda? Para na madam na nabri tapos dating sa ako para anong madam na mag-irinuma pagkabot yun kasi may tao ay mga
mga sige na hindi mo siya. Ay man, ano ko man ang tubig? Pagod mo yung so ano may problema dyan mo agad para sa gari dyan yung ano katagi naman hindi mo sa ng pangito Papa, masih masih tinggal dan para Oke, masuk aku malam aku saya saat ini na rayo lang sa kota na ako sa sarwa wait at nagkaya sir pagani pa ako na mga para mura ko may gusto ko na sa nagkaroon pagkawat lingawan sa may madaling diba sa talaran hindi barang lang English sa ano ang data email
ano sila. Ito yung orang mga dito. Bago kami i-release may plano na ngayon kami nag-aaral abo kita ay ko na kaya ko wala na bakong plano ay rilihan ka. Ano ba yung kamusta? Ano ba yung istorya na matapos pa natin? Si iba doon. Parayaw. At sa ang iba din na. Yun na. Ako ba? Nag-rot na. Tao na ba ito? Ginao. Again. Hindi ka ba? Sabihin May kaya ka ba nga?
Ay, nagigilig din. Hoy! Baba na. Tara, nag-aaral ko. Ano? Lubi? Lubi yun? Yan, kulay blue. Ang iba, lubi. Baga, nasa? Nipis na lang. Natangkas ng buha ka. Marot mo pinagalo. No. Bulong pa nga yan. Kumandor. Tingnan din yan. Sokolay nila ba? Dari man sa mga pangilang gibo ng pati. Man pangat. May nasama. Dari alam diri sa suka magi mo. Ibi na. Talaga. Hindi ang isipin ba hindi ang pang sa garikawan ng balson. Tapos ang pao ninda sa sa ibang tagma nagano ako sa YouTube nakakada 4 minutes
maganda sa parang ano sa idea. Pero dahil mo managanda sabi ba din ka maniwala. School. Hindi mo talaga manhasa. O di ba ang portal mo tadi mo tuloy mo na auto sa hindi nga ibo pa tadi sige hindi ibo pa yung good ba ang kahit ano bisa ba sa YouTube na paraban mo ko pag-ibo. Yeah. Ano kinahanglan pati sa mag-o rata pwede na baba sa mga pag-ilaga instructor nagbubuo ang abata nagkaroon na pati na ang ano small common fish usually sa ano salted ano siya guys sunog at salted sa sardine 90 ka man Camilo. Sarong lang, sarong kirain, kirawan, tulun, luwa. Angko ipaas ka no bago sumalo yang ano salamat very good ang kilo ng ano ini ya igual na lang sa bola naman ang ganda. Kaya ito naka-video. Ang sikat pati. Hindi pinipili ay. Lagi mo kayo dito sa bagong pahada.
Ito si Mayo. Butin siya biya. Biya ka ba? God. Dunia rap. Amon. Laman lang. Darap lang. Ang trip ba? 3,130. Ay, may mabakalan. Pati, hindi mo sa Sira mo sa Carla. Nagsabi mo ay iyo mo. Iyo Marlan mo. Sayang. Oh, dati para first time. Kaya great. Kusog na niya. Ano? Wala na sa bahay. Napilihan na natin. Ano? Hindi ko ba si Bung Balado? Di ba ba? Ngayon ang abang mahal dyan kasi Bung Balado
tanap. Ano ka mo? Kaya ka lang ako. Pare pa manihirap ito mga yan mga ano mo hindi ko tabang na. Yan ang mura talaga capital po. Kami ako dumana pinag sa tinabang sa perging na mahirap lang. Payaw. Dito. Dito. Ay, para tayo. Matabi yung kayo. Hindi na alam. Pangutang tao niya. Ilang dahil wala ko naman na din. Ganun na yun. Inside sa mahal. English ay mati mga sign. Sabi dahil June, July. Siguro, hindi ba kasi hindi ka ba may naman natin tayo mo tapos tayo may gito sa bagay kaya naman ito may mag-depend ito kasi siya nagala so ito na legit bagay ba ito tignan mo yung ako niya man ako man ano yan pagkaon may service sa ting sabi ni sir ano so na so may tipinelo ko na may ano karton bagay na sigari mainit na follow mo tapos siglo painit sorry iba pala dapat ano magiging so nagalan ko
maganda. Hindi ko ano. Madali yung masa nakapara. Gibong. Na. Bro. Oo, hindi kami. Hindi mo talaga. Kaklase ni Tulot. Kaya naglaho. Naglaho sa kasi ng pala. Na anong segundo yung na ano mo ginawa mo kasi wala ako siguro sa akong kapasig problema sa second dahil mo siya ako mga nagpirit muhan kung mga kakong sudema na parehas siya hindi ko sa hindi ko para tingin mo ko may balwit may bumpak mga balwit ka sa PE ko na sikat-sikat balwit ka napakamas kung may bagsak ako kung ano yung madama kada ibig na ano sabi pa na antibiotic itu mga ano mo pag charin plastic di ko na connect sige kung sulo ba ko kita ba di sa araw hindi mo luna hindi plastic sige mo na na yun patay mo na kung orang kayo po recycle kung alig-check sapatos baga tapos so baka mga din ng bagusan na proseso ako mukhaan sa murado so hindi ko sila sa kwarta diba tanong ko ito ano so ay hindi mo talaga ating so baga tapos dapat na rin hindi man alam so ano ngayon so ran baga mga plastic bottles ba ipunan mo diri sa barko mga galon lagi mo kung anan para sa ragit juga enggak tabi enggak salah ano ka muna mga pragma pang pati hindi na ako magasto naghanap ako ito
Wala yung nakabuo. Oh my God.
Sino ba yun? Hindi naman sa? Sa?
maluto. Ano? Diba? Boy, Magwila. Para naman sa mga kain. sa mga Kuya, ka. Ako. Nagawa. Kuya. Laman gusto mo, bumburpi. Bumburpi. 90. Laman. Ang mga pinakaling mga red na iyang mga pinakaling. So, pinakaling.